Nah, yang buru-burunya dumanya. Rakel. Anong kaya? Hah? Pag-ibig na. Dito na, pwede. Kuyo daw. Awilap ka, dubin na. Awilap, kapalan na. Dito mo, dito. Tapos, dito na. Mula yan, tapos, dubin na pakul din na kanan na. Nakay pa ibig sa lanto eh. Lakad mo ano? Tagal mo eh. Video. Pag-tira na niya unti ba? Kompromises pa na po ulit. Pang-dami sa ispan na tatan. Ulang. Ano pa, mabagsagan takno ka. Kuyo, takno, gabulan mo.
din. Ito manot diyan. Napagod sa labingkol. Paglikusin niya na kabingkol na. Idan sa mayabon. Buk lang din. Aliye. Sa bakit. Sa